Isyu. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa Balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita! Una sa aksyon! Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa papangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga daw Sabado, Mayo 15, tuig 2021. Makitaan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian pa sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Ang inyo tag balita, Aksyon and Defensor. Kakaron sa aton mga headliners, una sa mga balita lokal. Hepes ng EB Magalaw ng PNP gin-relieve sa pwesto. Grupong magatinlo sa mga kanal sa Bacolod, pagatukuron. Sa mga nagapanguna nga balita national, 3 ka close contacts ang nagpositibo sa India variant, nagpositibo sa COVID-19. DOST ginapaabot sa katapusan sang Hunyo ang resulta sa trial sang virgin coconut oil bilang bulong sa COVID-19. Una sa balita! Una sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:00. Detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna.
Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:17. Kakaroon sa detalye sa nga mga nagapanguna nga balita lokal, ginkumpirmar ni Nocpo Deputy Spokesperson Lieutenant Abigail Donasco nga ginkakas ni Nocpo Provincial Director Colonel Romy Palges si Lieutenant John Paul Tabuhara bilang hepe sang EB Magalona PNP umpisa karon nga adlaw. Suro kay Donasco, si Tabuhara ang ginbuslan ni Police Captain Eric Doronella samtang ginapatigayo ng investigasyon angot sa reklamo ni NABOLCOM Regional Director Attorney Joseph Celes para sa 6 ka mga police non-commissioned officer upod sa Tabuhara kag Deputy Chief of Police Lieutenant Minardo Iliaga. Ginklaro ni Donasco nga si Tabuhara pa lamang ang sa karon ginrelieve sa pwesto kag yara na sa Nocpo Personnel Holding and Accounting Unit o PIHAW. Of any PNP inspecting unit. It is your duty to
to be in the station when it is your schedule to report there. The duty of each every chief of police and his deputy to strictly enforce the duty detail order issued by them. Sa dugang balita lokal, dismayado si Napolcom Regional Director Attorney Joseph Celes sa anom ka mga kapulisan sang IB Magalon na PNP bangod sa pigaw nga performance. Suno kay Celes, las 11 pasado kagabi na diskobrihan sini nga nagakatulog ang apat ka mga pulis samtang nagpauli naman ang duha pa sa pihak nga oras ng ila pag-duty. Dugang pa ni Celes, naaktuan sini nga wala sang desk officer sa sulod sang istasyon kay naglabot pa sang 5 minutos antes nakabugtaw kag nadiskubrihan man sini nga higko ang comfort room. Ginbalabag ang guba nga sarakyan sa passageway kag wala sang official duty detail order nga gin-issue ang hepe sang kapulisan. Ginpalabot na ni Celes ang reklamo sa kay Brigadier General Rolando Miranda kag nagaplano nga magpatigayon sang investigasyon angot sa natabo. Ginatugyan na ni IB Magalona Mayor Marvin Malacon sa Philippine National Police ang pinalidad niya ipapanaog sa mga pulis nga naaktuhan ni Napolcom Region 6 Director Attorney Joseph Celes nga wala nagahimo sa ilang trabaho. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni Malacon nga ang PNP National ang may poder sa ipapanaog nga sanksyon sa kapulisan. 50% sa kapulisan sa IB Magalona ang pumuluyo sa nga mga banwa. Naibalungan las 11 o kung pasado las 11 kagabi, aktuhan ni Celes nga sirado ang istasyon sang pulis kag 5 ka minutos pa ang paghulat sa gwa antes nakabugtaw ang kapulisan. Ginmuno man ni Celes ang mahigko nga CR kag mabaho nga pasilidad sang IB Magalona PNP. Sa iban nga balita lokal, ginaprubahan sa Regional Interagency Task Force sa Western Visayas ang hingyo at travel moratorium halin sa syudad sa Iloilo padulong sa probinsya sa Negros Occidental. Suno kay Dr. Zepard Kailian sa Provincial Incident Management Team, ginalauman nga magapagwa sa nga aprobado nga resolusyon ang Regional IATF sa iga-endorso sa National Interagency Task Force. Base sa pangabay, ang moratorium magalawing sa 7 ka adlaw. Ginaklaro ni Kailian nga nag-request pa lamang ang RIATF kag magahulat pa kung aprubahan ini sa National IATF. Sa katapusan nga balita lokal, plano ni Executive Executive Assistant kag CDRMO Cluster Head Joe Marie Vargas nga magtukod sang isa ka panibago nga team nga mo magatrabaho sa pagpanglimpyo sa mga drainage system o kon kanal sa palibot sa Bacolod. Suno kay Vargas, iya na nga ginpapreparar ang daan nga sewer jet para sa amo nga operasyon. Bangod ang bago nila sa karon nga equipment ang ginagamit man para sa disinfection sa mga merkado kag mga quarantine facilities. Dugang pa ni Vargas, ini nga inisyatibo sang itatapan ang kabahin sa preparasyon nga ginahimo sang syudad angod sa nagahilapit nga pagsulod sang tig-ululan, ilabi na nga wala pa sa karon ma-activate ang task force nga luyag tukuron sang alkalde kaupod ang DPWH. Sa piyak nga bahin, padayon ang pagsapol ni Vargas kaupod sa City Engineer's Office angod sa pag-finalize sang flood control project nga ginaplano man sang syudad. Daan na namon nga surget, if you remember, diara kami sa kadaan nga surget. So, i-komisyon na mo to siguro by within demand para nga may isa katilya. Kaya hindi ko magamit ang bagok, kaya kung puno na siyang disinfectant. So, hindi yung daan na mo, kasi pwede pa man to siya. Muna siya mahantol na lang siya clearing. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:22. Detalye sa aton mga nagapanguna nga balita national pagkatapos lamang sa mga ini. Agad pa siyang banwa, mapugnaw nga hangin.
ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon nun kag negro sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Kakaroon sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita national,
Ginalauman sa Department of Science and Technology o kun DOST nga sa katapusan nga bulan sang Hunyo magwa na ang resulta sa clinical trial sang virgin coconut oil o kun VCO nga ginalantaw bilang bulong para sa moderate kag severe COVID-19 cases. Sudo kay DOST Secretary Fortunato de la Peña, nagapadayon ang pagtuon sang Philippine General Hospital sa VCO bilang bulong para sa moderate kag severe COVID-19 cases. Madumduman Nobyembre 2020 natapos ang DOST ang phase 2 clinical trials ng VCO para sa probable kag suspected cases ng COVID-19. Ang pagtuon ginhimo sa Santa Rosa Community Hospital kag sa isolation facilities sang Santa Rosa, Laguna. Samtang nagpabutsak naman sang kumpiyansa si Cabinet Secretary Carlo Nograles nga malapit na magwa ang resulta sa pagtuon sa PGH. Gin-confirmar sa Department of Health nga nagpositibo sa COVID-19 ang 3 ka mga close contacts sang overseas Filipino worker nga positibo sa Indian coronavirus variant. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, sa 58 anyos nga lalaki nga gikan sa United Arab Emirates, may na-verify nga 32 ka mga close contact sa eroplano, kag 3 ang nagpositibo sa virus. Dugang pa ni Vergere, ipaidalom sa whole genome sequencing ang isa sa 3 ka nagpositibo sa virus. Samtang, ginklaro sang DOH nga ila pa ilocate ang 2 ka close contacts nga nagpositibo sa virus. Ginpagwa sa publiko sang Department of Health ang petsa sa mga COVID-19 vaccine nga maga-expire na. Sa laging handa briefing, ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga 193,050 kadoses sang Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccine nga nagabot sa pungsod ng ligad nga Lunes ang maga-expire sa Agosto 31, 2021. Samtang ang Sputnik V sang Russia magalawig naman sang 6 ka bulan. Sa karon nakabato ng Pilipinas ang 15,000 doses sang Sputnik V vaccine sa Mayo 1 kag dugang 15,000 sang Mayo 12. Na mentionar man ni Vergere nga ang bag-o nag-abot nga 2 milyones doses sang AstraZeneca vaccines ang maga-expire sa Hunyo kag Hulyo. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time alas 6:30. Kag inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Sabado, Mayo 15, 2021. Sa liwat ang inyo tagbalita, Aksyon ang Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.